kukul. Bata pa kukul. Ang kukul. Dagol. Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Aleph Craft ay nagkakahalaga raw ng $300,000 o katumbas ng 17 million pesos o higit pa. Sino? Ako? Kailan pa bang i-memorize yan? Ayokong i-memorize ang numbers. Basic. Basic! Morning, Croy. Morning, Tis. Bishop. Feel good morning! Adlang Martes, may bunta ganitonan March Uy, 4, Martes pa lang. 2025. Sa oras na 7:29 ay kasama nyo na ang pambansang angkol, Dagol! Sa mga angkol. Itaas. Itaas. At kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Ang pambansang tita, Tanya Chinita. Tita, siya si Tita Max. Ganda ko si Nita, yan si Tita Max. Tungo! Tita. Hyper na hyper. Kasama ang always hyper Mang Kanor. Asan na yung kahapon? Wala bang palakpak dyan? Ba't hindi na yung kanta kahapon? Di ba meron yun? Mang Kanor, I love you! I love you too. Ayan. Lagi silang andyan talaga sa labas. Ang mga nag-I love you. Naka-online. Naka-zoom? Naka-zoom yung online. Ano per day niyan? TF. Siyempre, ano yun? May secrecy yan. Secrecy law. Pwede ko pwede sabihin. Confidential. Confidential fan ko yan. Hindi pwede sabihin. Good morning sa inyo lahat. Ano nga spelling ng confidential? Basta pay. P-Y. Mang Kanor, yung balita, nakakatuwa naman. Pero maraming Grabe, no? numbers eh. Sige Totoo nga, Mang na po. Kanor, recitation, ano yung mga sinabi ni Uncle? Actually, pasensya na Manggas. Nabisi kasi ako eh. Hindi ko napakinggan sinabi ni Manggas. Bakit? Paano ka makaano yung Hindi, may kausap ako eh. Sa linya, Ali Peronotics. 20 na flying cars. I-reserve mo ako. Ibibigay ko yan sa aking mga Mang Kanor's Angels. Okay. Wow, yaman mo, Mang Kanor. Mang Kanor! Mang Kanor!
Thank you. Thank you. Nag-order ka ng flying car? Ganun ka kayaman? Basic. 20? 20 na flying car. Basic yan. At saka... Ba't yung chinelas Hello. mo, beach walk? Ha? Sige nga. Gano'n ang mga mayayaman. Low profile. Ha? Low profile. So, style ba yun? Style pala ng Para hindi ka mayaman. ma-hold up. Basic! Gusto mo ba makidnap ko? Siyempre hindi. Sandali lang, wait lang. Hello. Yung isa, orderin ko na. Okay, bye. Ano na naman kayo? May in-order ako. Ano yun? Ano yun? Flying house. Uy, nanonood ka nun? Maka-Diyos ka din Kasama pala. ng Superbook, di ba? Flying house. Okay. Ang galing naman pala. Para lilipad na yung bahay ko. Hindi na ako... Kaso hindi ka marunong magpalipad. Kailangan mo ng pilot. Siyempre, mag-hire ako ng Ganun ka kayaman? Kaya mo magbayad ng pilot? pinaka-the-best na pilot sa buong Pinaka-the mundo. best? Pinaka-the-best. Pinaka-the best. Yaman Ganun yan. mo naman. Pero alam mo, Tits, hindi ko ma-imagine na yung mga napapanood natin sa mga sci-fi movies na lumilipad yung mga kotse, nagkakatotoo na. Di ba may Oo. ganyan dati yung Ano ba yung back to the Future? si ano. Grabe lumang... Namatay na yung matanda, di ba? Oo. Pinatay mo, buhay pa yata yung aktor na yun. Hindi, parang nabalita yung last. Back to the Future, Oo. di ba? Hindi mo maisip na Lilipad one ang day, car. magkakaroon talaga ng kotse na lilipad. Hindi naman imposible kasi nga yung aeroplano lumipad eh. So anong imposible sa paglipad ng kotse? Basic. Diba? Through Oo. the initiative and intelligence of Mangkano. Wow, may intelligence! Ano yung utak ko? AI to eh. Ganun Flying ako. car, diba? So hindi imposible talaga na one day lilipad na din tayo. So imaginein mo, nasa traffic ka, tas... Lumipad nga yung mga babaero eh, papunta sa ibang bahay eh. Ang bilis nyo nga lumipad. Flying man. Ang bilis nyo nga lumipad sa pambababae nyo eh. Pag sinabing, wala dito si mama, lipad! Oh. Pag sinabi ng babae, wala dito yung... Ano pa? Wala dito yung ano, yung... Pag sinabi niya, halika, safe ako ngayon. Lipad! Diba? Teka lang, Mangkano, flying house, flying car, yung pinag-uusapan, Mangkano. Flying bird kasi yung sa inyo. Pero ako mag-order ako ng maraming ganyan. So imagine, pag nasta ka sa traffic, okay, traffic pala, ililipad ko na lang to. Galing, no? Parang... Pero paano mapunta na tayo sa pag lahat future talaga. Paano pag lahat lumilipad na? Di magta-traffic. Ito talaga si Tita. Sayang tong ganda mo. Hindi. Pero alam mo, meron ding LTO sa lahat sa taas eh. Di, may mga huli din? LTO, Lipad May Transportation Office. Ang galing mo LTO, talaga. LTO. Lipad Transformation Office. Transportation. Meron din, LTO din. Galing naman. Lipad, kinakalipad eh. Mahuli ka pa rin pag... Kaya pala nagtawag. overspeeding ka. Tabi. Sabi ng LTO? Sabi ng ano, Sino nasabi? babaero. Ay! Tabi-tabi tayo, sabi. Anong mabayro? Sabi ng LTO. Uy, hinuli ka. Ng LTO. One time, nung babayro, nahuli ka. Lagi. Akin ka na! Sabi ng babaero! Oo! Sabi niya, labas lisensya. Sabi nung LTO? Sabi ng babaero. Oy! Titingnan niya pala kung kailan birthday mo. Tinignan nung babayro? Ng LTO. Sabi Kasi niya, happy birthday. Oh, sabi ng babayro? Sabi ng LTO. Nagregalo kasi siya ng cake sa'yo. Birthday. yung babaero. Yung LTO? Bawal na fixer dyan. Sa LTO? Sa babaero. Ang dami pa rin picture eh. Sa LTO. Sa babayro. Pre, lakad mo naman ako, pre. Sabi ng babaero. Sabi nung LTO. Ligas mo ako kay Tita Mangkanor. Sabi ng babaero. Sabi ng taga-LTO. Kasi, listener natin. Yung taga-LTO. Yung babayro. Paktay kaya. Nakon. Daming kachat. Nung babayro. Yung taga-LTO. Mga ano yun? Mga nagpaparenew ng lisensya. Yung mga taga-ano. Sinat niya. Yung mga babaero. Sinat ng taga-LTO. May nanguhuli pag... Ala, na-miss na niya. Yung taga-LTO? Yung babayro. Hindi na. Ako na-miss niya. Nung babayro? Yung taga-LTO! Good morning sa lahat ng taga-LTO!
Shout out sa inyo lahat. One day magkakaroon na ng Lipad Transportation Office. Siyempre, dahil lilipad yung mga kutsi ni Mga babaero, lilipad! Lilipad na naman sa ibang bahay yan. Ay, nako. Pero, Itali ang bird. Si Direk Phil, hindi yan talaga lilipad kasi kaluyal na. Nakatali yung sa asawa niya, yung bird niya. Crazy. Hello sa inyo dyan, Ma'am Tonet. Sa lahat ng mga nakatune na drivers, abangan mamaya dahil mag-announce tayo ng winner para sa ating Love Dose. No boundaries! 2,000 piso pamimigay ng Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic yan! Aside to Metro's